Ang susunod na istasyon ay Doroteo Jose Station. Next station, Doroteo Jose Station. Please give way to line passengers and do not push other passengers when boarding the train. Pakiusap sa mga pasahero. Kapag narinig mo po ang warning buzzer, huwag ito ay magsasara na ang mga pintuan ng tren. Para sa mga hindi magsakay, hintayin na lamang ang susunod na tren. Attention all passengers. When you hear the warning buzzer, this means train doors are closing. To passengers left behind, please wait for the next train. Ang susunod na istasyon ay Bambang Station. Next station, Bambang Station. Papayagan na sa Bambang Station. Approaching Bambang Station. Bambang Station. Bambang Station. Ang susunod na istasyon ay Lumentritt Station. Next station, Lumentritt Station.
cellphone, wallet, at maging ang stored value card o single journey ticket na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren. Please secure your personal belongings, such as bag, cellphone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the station's or terminals. Paalala sa mga pasahero, huwag kayong umawak sa mga safety handrails. Reminding all passengers, always hold on to the safety handrails. Ang susunod na istasyon ay Abad Santo Station. Next station, Abad Santo Station. Pagdating na sa Abad Santo Station. Approaching Abad Santo Station. Abad Santo Station. Abad Santo Station. Ang susunod na istasyon ay Orpapa Station. Next station, Orpapa Station. Mga kasabiyahe, alam niyo ba na ito ay ipinangalan kay General Ricardo Papa Sr.? Siya ay isang iginagalang na sundalo at naging hepe ng Manila Police Department noong 1960s. Isang kasakaysayan mula sa LRMC. Ingat po sa biyahe! Paparating na sa Orpapa Station. Approaching Orpapa Station. Orpapa Station. Orpapa Station. Ang susunod na istasyon ay 5th Avenue Station. Next station, 5th Avenue Station. Approaching 5th Avenue Station. 5th Avenue Station. 5th Avenue Station.
wallet, at maging ang stored value card o single journey ticket na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren. Please secure your personal belongings, such as bag, cell phone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the stations or the terminals. Ang susunod na istasyon ay Yamaha Monumental Station. Next station, Yamaha Monumental Station. Mga kasabiyahe, ito ang kwento. Alam niyo ba na ito ay pinangalan sa lugar kung saan naganap ang sigaw sa Bugalawin? Ang sigaw na ito ang kugyat ng simula ng Revolusyong Pilipino noong 1896, kung saan pinuhit na Andres Bonifacio at ng mga katipunero ang kanilang mga sedula bilang pagdeklara ng paghihimagsik laban sa mga Espanyol. Isang kasakaysayan mula sa LRT. Ingat mo sa biyahe. Kylie Minogue, Jennifer Lopez, Ashton Shane, Gina Rodriguez. Bond, Viva, Bond Fuego, Bond Samba, Bond Speed, Bond Strange Paradise, Bond Speed, Bond Odyssey, Bond Gibson Rhapsody, Bond Allegretto, Bond Shine, Bond Duel, Bond Victory, Bond Summer, Bond Unflyaway, Bond Lullaby, Bond Album, Quartet Strings, Bond Quartet Strings, Album, Born, Explosive, The Best of Bond, Classified,
sign. Paparating na sa Balintawak Station. Bond sign, bond classify, bond explosive, the base of bond, Balintawak Station. bond play. Balintawak Station. Balintawak Station. Balintawak Station. Ang LRT-1 ay isang ligtas na lugar para sa lahat. Kung makasaksi ng anumang nakakapinsala o hindi angkop na pag-uugali sa tren o istasyon, huwag pagkatuloy itulad ito sa mga security o station personnel. Bond explosive. Ang aming prioridad. As winter of four seasons of the travel. If you witness or inappropriately come on the train or at the station, please do not hesitate to report it to our security or station personnel. Your safety is our priority. Ang susunod na istasyon ay Fernando Junior Station. Next station, Fernando Junior Station. Mga kasabiyahe, alam niyo ba na ito ay ipinangalan bilang parangal sa ibang pambansang halaga ng sining na si FPJ? Siya ay tinaguri ang hari ng pelikulang Pilipino na lumabas sa mahigit 3 pelikulang kanyang nagawa mula 1955 hanggang 2003. Isang kasakaysayan mula sa LRT. Ingat mo sa biyahe! $30,008, $30,007, $30,006, $30,005. Paparating na sa Fernando Junior Station. Approaching Fernando Junior Station. Fernando Junior Station. Fernando Junior Station. Ikaw ay nakarating na sa Fernando Junior Station. Ito ang huling estasyon sa LRT 91. Maraming salamat sa pagsakay. Ingat po sa biyahe. You have arrived at Fernando Junior Station. This is